Kaya anak ko, tay, manghud tay. Na-influensyahan siya mga anak na vlogger na, takdan na, mang prank na. Mang prank na din. Kani nga karsada guys, padulong na ni sa putlungan. Kay karon bisita mi sa akong udyoan gagaw nga si Florami, then ako no si Flor de Lisa, si Manang Helen, si Terry. Kay nindot man jud magkabanding ning mga mag-agaw para na moment ba nga mapundar. Kay dagko naman nagkita, pero ang among mga ginikanan mga suod kaadyo murag mga kuan kada adlaw halos magtigtawag-tawag sa cellphone. Labi na ang tatay ni Florami magsipanawag sa tatay kasi sila asin kasuod jud sila kaadyo mo na nga gusto po siguro mga anak magka close pod para na ay mga ninmupundar og mga relasyon mo tong sa duha sa mga birthday nga nangagi ako kaadto kay tungod sa busy, so ni surprise ra ko og laag tana masakpan ako si Florami. Okay, so arong magkakita-kita na po pag-usap. Abangan guys kay kaning karsada dool na ni sa sentro. So kaning karsada lamin ta kaadyo no kung matarong na ni kay sa pagabot sa panahon daghan yung mo bisita ni Florami tungod kay ilado na si Florami, sikat na siya sa vlogger diri sa Bohol. Okay, so kita-kita ta guys. Niabot na mi guys, diya arang mo otak wala si Florami kay wa mapug ko magpahibaw daan nga muanha. So ako kabalo ako ma-aware nga waday si Florami. Nang lingkod-lingkod mi kauban ni tatay, si Terry. Tapos Terry to ani lingkod sa wheelchair. Ikapoy siguro and then si John Stevie na gwatuwat ni kay pagkatagtaod mga unang konomis nagwatuwat ni Florami kay nakunig lakaw kadali. So kay nindot pa dyan po magkakita-kita, no? So atong mag-itsua pala ba dyan ami gato akong talking sa ilawom sa nangka kay kanira bang ilawom nangka arabi si kasikat kay daghanan naka-viewan ni kadiri haro si Florami mag-vlog. Abot-abot na sa laing nasod ni nga kaning lugar, no? Kaning pwesto. So ilado na kaadyo ni Jamo. Okay, so while waiting kang Florami guys was Florami Pagtire, dyan may kuranan. Kami nang sa makain mo ni kuranan. Uy, pagkasa. Uy, laman ka. So, po yung pagumangkon sa plastar mo doon yan, Andy, ha? Ha? Ngaw na, labong hapon, arang tao dire. Arang tao dire hapon. Mabata mo, bako man dire kay kumangay dahang tao lang. Mao? Ay, di ami sa duyanan lang sa tay na arang sikata ra banin duyana, abot-abot na sa radyo. Ug na di pud ang dire di tay no? Hana man ka dyan? Balik ka ha? Dire, daghan malikig bunga yung ano, nangka tayo. Dami bakpin. Ha? Dami bakpin na. Pangadyo, tagay ko tay. Kasi may mukat-kat ani ron. Tumugura na po hiton. Paano kay lami ni kanang baboy nga puti. Dugo. Puti mo na. Ha? Na. Sinuhin ko na dito ka na igagaw. Ano? Raksa lang sa manager eh. Iya mo po. Ha? Mas duro. Kaya na bunto mabutog na rin nga eh.
Coke na po. Sama tayo, kung patay. Gamay lang tayo. Ayaw mo lang, paano mo lang? Birthday mo, balik. Kung panairin. At ang birthday Ano mo na? lang. Okay, pag ang birthday, pag ang magyaman na. Ah, At December. Susukad na. Susukad na iba, dahil maraming sa inyong mga birthday kayo mo. Handa na. Iba nang na. Nalailip sa birthday ni Juan. Kadang Ere, ang mayon, oh. tatay, ako. Nanay ng mga sponsor ba? Pagkakaroon. Handa ka niya sila. Biyawan. Pasag ba ito ha? Mapila ko itong kagawa. Padak nga. Hindi, kailangan ko talaga ako si Terry. Doble man na yung kamera. Wow, iko dami. Namin yung kamera. Nakag nagaw. Pina. Ate Mars. Salamat. Kaya gagaw diyan. Salamat. Nakakanta doon sa mga sponsor Ate Mars. Kita Sabina. Salamat ulit sa mga sponsor. Salamat po dahil Mars. Sponsor. Salamat sa song parang nanay. Naka-open ko gabi. Kanta kita. Parang nanay. Sa YouTube. Hoy, dawan nito tayo na. Ang ilang kabalit ha. Kaya Lipton. Ate Mars, Chanel. Sada po. Wala yung kanta. Wala. Kanta pang Tere. Nakanta. Sige, sa promo sa mga kuhan, ang mga channel na sa ito, Ate Mars, kanta. Ito na may tingin. Ay, kung mas yan. May lapapin. Lagi mo siya. Ilang kanta na parang nanay. Kailangan ko ng minaw. Kanta ba? Hindi mo ko na-download ka? Download na ito ka rin. Butang ka library. Nagkantiring kan parang siri ang i-download ng pag-may nasunanay. Sa library naman na makita ng sa library by download na siya sa YouTube. Hindi makita. Hindi na ko tay. Tumumangod tay. Na-influensyahan siya mga anak na vlog ka daw. Takdan na. Mang-crank na. Mang-crank na. Okay, so gikan mi sa ilang floor may bola na. Ito mi kay soon maning kana na ay daghan kayong lang mga event nga wa mi makaadto, i-invite and sa busy lagi. At mo sa muchos busy, so mao na nga wa makaadto. Diyan mo ta kay wala mo masakpi. Gining karang kay tungod lagi ning lado sikat na dahan mo invite sana all manakod si Florami. Tatay sinanay na lang amo ang yadto na namong nasakpan silang Flor de Lisa, si Terry ug si Manang Helen. Di po pud among pagpangaw dahil sila misa mo na kanindot guys no nga nindot jud ning panagsama banding ang mga agaw kay kanang magpundar kag mga moments nga hindi ka kalimot so nindot jud dahil so thank you very much sa mga agaw nga ilang kong gitagaag panahon si Flor de Lisa kana si Flor de Lisa Burst kay dadla ni ana nga 40 na kapin adyo lang magsabog pilang kapin nga itong sakpan secret and then si Manang Helen nagwang ra man amos Manang Helen si Flor de Lisa ug si Terry ug si Flor mi mga manghod ra jam una muna so daghang kay salamat sa inyong pag-entertain mga agaw. And then ay mag shout out ko karon. Hang i-shout out ang Butan Jamo sa ilahang family ni Flora Mini at ni sige donate nila ni mag-donate nila ni Tatay daghang mga tabang ang napaabot si Ate Mars. Thank you kaayo na nalipay pumila ko kay syempre si Tatay amo ra gud po nang sod sa family kay manghud jang Tatay. Kayong salamat Ate Mars sa imong pagtabang. Okay, thank you kaayo Ate Mars no buotan jud ka jamo. Salamat po sa pagbisita sa akong balay. Thank you for watching. Shout out ni Bernadette Beltran. Thank you kay ni-comment siya sa amo ang vlog ni Flora Mi na ato ila-ilahon si Flora Mi Bolana. Dito daw siya na nakakita kang una kong Flora Mi katong na nagsuot si Flora Mi gown nga nangahoy. And then si Baria. Tanaw sa akong vlog nga leksyon tanin doon. Thank you daw kanang katon. And then si Amronello Kanyas sayang bisitahan na yaga ninyo guys ang iyahang balay kay kuan baya sa tawag na dahan mong mahibaw ani siya. And then di ba ni? And then sa kang Alex Bertudaso mama ni Aliana.
Ako na yung mama ni Aliana, si Alex Bardaso. Magwang na ni Flora Mi. Dapat ihang balay guys kay luto-luto. Hindi si Cutie Girls. Ilhang balay ni Cutie Girls. Mga bata na sila. Thank you for watching sa mga lessons. And then si Jan de la Cruz na tanaw sa mga lessons. Si Pinya Francia Bakunawa. Thank you for watching sa mga lessons. And then si Mayo Jao. Thank you for watching sa mga lessons. And then so Road is Life. Thank you for watching. Si Rhea Perez. Muli nagtanaw sa mga lessons sa vlog ng mga lessons. And then si Juan Aden Alcaraz, sorry. Si Flor de Elizabeth ang agaw. Then si Basilia Toraya. Thank you for watching. And then thank you. And huwag kalimot i-subscribe, click comments, and click notification bell. Bye-bye. Thank you for watching.